Um, we are here again to unbox, guys, ng GBHP. Kakabili lang po namin siya ngayon. As usually, kakarating lang namin. So, di ganun kalamig sa labas, pero sa bahay malamig. So, nakaganito. So, kasi guys, nasira na po yung headphones. Sinira po na mister ko yung headphones ko ng Oppo ko cellphone dati. And then now yung Samsung ko. Tapos yung Bluetooth niya, sinira din niya. Pero ako laging gumagamit. Pero isang araw lang siya gumagamit in a week. Like every Friday only. So ngayon bumili siya para sa amin dalawa. So I request na bumili siya nito, guys. Dito. Mag-unbox tayo ng GBHP. Dalawa binili namin. Bluetooth siya parehas. So ito yung gusto ko, yung isa. Yan. Sabi niya sa gusto ko ba daw talaga? Yeah. Gusto ko lang ma-experience ng ganitong Bluetooth. So, tapos, bumili din siya ng headphones na ganito. Yan. Mas mahal to, guys. Para dito. Naka 30% siya. $44 siya. So, binayaran namin is like 30. May resibo naman ko. So, it's 31 na lang siya. Galing siya ng 44. So, this one, 30% off. Tapos, ito, I think hindi talaga siya 30%. Ay, hindi 30% din. Ano siya? Dati 70, 75, naging 62, ganon. So, mas mahal siya. So, pinapili talaga niya ako kung gusto ko ba daw to or ito. Kaso sabi ko, gusto ko lang itry yung ganito. So, sabi niya, either naman daw, sa amin dalawa naman daw yan parehas. Kasi, gagamit lang naman siya every Friday lang. Nagiinom siya, gusto niya nag-headphone siya. Eh ako, gamit ko siya kapag naglalakad ako kasi. Pero ayaw niya akong mag-headphones na naglalakad, guys. Kasi pag tumatawid daw ako, tanggalin ko daw. Sabi ko, yeah. Pag nasa bus lang naman ako or pag naglalakad ako dito sa loob ng subdivision namin, pag galing ng work, kasi lagi na ako maaga siya, lagi na siyang overtime. So, yan. Ayan pala siya dating price, guys. 89 siya dati. Bakit ang labo? Ayan. E, bali, $18.95. So, baling $90 na siya. Sumahal siya, guys. Oo nga, ang mahal nito. Grabe. Pero maganda kasi yung tugtog. So, mura ka nga. Tapos, sabog naman yung tugtog, guys. So, wala rin. So, itatry natin siya. Kung maganda talaga siya sa cellphone. So, natry niya na to. Trinay ko to kanina. And it's good, guys. Hindi siya sabog. Kinakabahan kami kasi nga, mas mura siya dun sa headphones. Baka pangit yung tugtog. Pinili ko yung kulay na burgundy. So, ganyan siya. Gusto ko maiba naman. Mahilig ako, guys, sa kulay na maroon. Yung bag ko maroon. Basta burgundy na ganitong kulay. Saan na ba? Parang nahihilig nga ako doon. Kundi peach burgundy. Yun lang. So, yan. Ano siya, yan. Ang cute niya, no, guys. Ang gustong-gusto ko yung kulay. So, baka nalalabuan kayo. Hawak ko lang yung cellphone ko. Wala talagang monopod. Ganyan na siya, guys. Tapos, andito sa gilid niya yung on, volume. Yan, dito yung palipat-lipat. So, yan. So, sabi niya, pag nasa bus daw ako or tatawid ako, tanggalin ko, gaganyan ko lang siya, guys. Amazing. Gusto ko siya, guys. Yung wala ka taga maririnig. Balak niya pambahay lang. Sabi ko, pwede naman siguro. May ganito ako sa Pinas dati. May sariling mundo. So, yep. Ganyan siya. So, pwede mo siyang pahabain dito, guys. Kung hindi kasya sa'yo. Pwede rin hindi. Malaki masyado sa'yo, pwede rin. Adjustable siya, guys. So, tapos natutupi siya ng ganyan. Tara! Yan. So, yan. Ito yung box niya. So, yan. So, ang ganda ng packaging niya, in fairness. Ganyan. May silver to na kulay, gray, black. Ano ba yung kulay? It's gray. Silver nga pala yung gray. So, yun. Ito napili ko talaga. Parang nainlove ako sa kulay niya. Maiba naman. Hindi na yung black lagi, white lagi. So, ito. XCD, Bluetooth over-ear headphone nakalagay niya, guys. So, yan, Bluetooth. You can connect this headphone to your device via Bluetooth or standard.
Oh, meron din pala siyang, may charger siya, guys. Meron na yung charger. So, dito pala sa loob yung charger. Tara! Hindi ko alam yun, guys, ah. Ito yung charger niya. O, pwede mo rin siyang headphones kung gusto mong, pwede siyang kabitan dito. Yan, boot. Yan. Sa cellphone mo yung isa, pwede mo siyang kabitan nito. May cord siya if you like. Tapos, ito yung charger niya. Pwede mo siyang, dito siya i-charge. Yup, dito. So, madali lang siyang i-connect sa cellphone. Madali lang siyang ma-connect. Tapos, ito yung papel ng instruction niya. So, kahit nga hindi ko na binasa yung instruction, alam ko na. So, yan. Super ganda. Tapos, tinesting din kasi yung husband ko, alam niya rin yung kaya ayaw niya na mura, guys, kasi sakit sa tenga. So, masakit sa tenga, tapos sabog, madaling masira. So, gusto niya isang beses lang bumili pang matagalan na, pero maganda sa tenga. So, maganda to, guys, kasi sobra talagang ganda ng tugtog. Kaming dalawa, approve sa amin dalawa ng husband ko, at hindi siya kamahalan na katulad nitong sobrang mahal. So, gagamitin ko rin yan. Sabi naman niya, gagamitin din naman niya to akin. Kasi, what's mine is ours, and what his is mine. Like that. That's husband and wife. Share. Tsaka di na ganyan lagi itong ginagamit, guys. Ito yung Friday lang. So, parang akin din. So, i-open natin yung isa, guys. Ay! Ganito ko pa. Ang ganda pala ng packaging, guys. Karan! Wow! Look at that. So, ito hindi ko pa natetesting kung sabog na siya. Pero, I think hindi siya sabog. Sabog talaga. Yung cracking sounds, guys. Kasi, super mahal niya. So, parang bumili ka ng $100. Kasi 89 siya. 89, parang 90. $10 na lang. $100 na siya. So, sinira ko na yung karton niya, guys. Nakakaya naman. Instruction ba ito? Hands-free calls, Apple mains, labels, multi-point connection with multi-source. Ito yung luma din namin na pinili, I think. Yung nasira niya. So, sirang-sira na yung box, guys. Murder na siya, guys. So, yan. Ito, look. Wow, may lagayan. Ang ganda ng lagayan niya, guys. In fairness. So, what is this? Pang-clip. Pang-clip yan, guys. I like this wallet. I like it's wallet, guys, na parang, meron siyang parang magnet na hindi siya, pag sinara mo talaga, hindi mo lang malalaglag. Kailangan mo siyang ganituhin. Ganito yun, ganyan. Kasi parang may magnet siya. Apa nga pa sa loob. Okay. Charger niya, guys. Pero mas maganda to kaya sa nasira niya. I can see sa charger. Mamahalin. Packaging pa lang mamahalin. So, yan. So, yan. May clip, may charger. Ito pala yung extra. Basta nilabas ko lang, hindi ko in-explain sa inyo. Ito yung extra para sa headphones, guys. Pag nawala, so may kapalit siya. Sila ko nawawala yung akin. So, marami ako niya. Meron pa ako niya sa Samsung ko. So, ito yung headphones. Ito yung manual niya. Ang cute yung manual, in fairness. Ang dami niyang manual, guys. 3. So, yan yung manual. Buti na lang 30% off to. Hindi napakamahal. So, wala akong ginastos ko today, kundi siya lahat.
kasi, ano to? Meron pa siya isa dito, guys. Akala ko manual na to. Ang dami niyang papel, in fairness. Hindi ko maintindihan. Ano ibig sabihin nito? Harman GBL. So, hindi ko siya maintindihan. Ibang salita. Dito na tayo sa malaki. Ano kaya ito? Ito na yung ito na yung instruction niya, guys. Solar. So, lahat nakalagay dito kung anong gagawin mo. So, now, I'll try to connect it with my other phone, guys. Sa Oppo ko. Kasi gamit natin yung cellphone ko para mag-video, mag-vlog. So, sana makaipon ako, makabili ako ng camera. Soon. Hirap natanggalin dito, guys. Sa box. Dikit na dikit. Oh. Hindi ko alam bakit blue ang pinili niya. Kasi alam ko, mahilig siya sa black and white. So, hindi ko alam bakit blue. So, I'll try. So, okay lang naman yung blue. Ina-open ko pa yung cellphone ko, guys. Sana maganda sa tenga. So, dito yung charger niya yan. Nga pala, kaya siya masaya. Kaya yung husband ko, guys, masaya. At bumili siya ng headphones ko. Kasi, may gift sa kanya ng company na Seiko Watch. Kung nalaman yung addict siya sa Seiko Watch, guys. And it's really nice kasi 10 years na siya sa work niya at na-appreciate yun ng company. 3 sila. So, binigyan sila ng iba-ibang klaseng gift at napunta sa kanya yung pinakagusto niyang watch na Seiko. So, super happy niya, guys. As in, para siya nakalutang sa Cloud9. Lahat daw ng gusto ko, bibigay niya. So, sabi ko, pambilan niya ako ng headphones. So, binili niya itong mga to. So, ito, hiramin niya ito every Friday sa kanya. But the rest days is mine. Pero feeling ko, hindi ko naman ito magagamit lagi. Kasi ito rin naman sa bahay. Ito pang labas lang. So, okay. So, ito na-open na si Oppo. So, kung tatanong ang ginagamit ko, guys, yung cellphone ko na S9. Yun ang gamit kong pangkuha ng video. So, let's try. This is open. Long press nyo lang to, guys. Katulad na ibang Bluetooth namin. Alam ko long press lang. Hirap. So that's it. I heard sounds like ooh. Then so let's see if they have music now. It's not connected pala yet. What is the name of this one? Yung ito kasi, guys, na-connect ko na siya sa phone ko. Madali lang siyang hanapin. So, nakalagay lang is like XCD, Bluetooth, what do you call that? Burgundy. Yun lang. Oh, wait. So, ito, hindi ko alam. Nakalagay, guys, like this. Sana. GBL. Let's try. So, yeah, it's connected na, guys. So, like, kalagay lang dyan, guys. Madali lang siya i-connect. Kasi, diba, may iba na sobrang tagal na i-connect or hanapin. Sometimes may ganun, guys. So,
Let's try to hear the sounds. Alright. Oh my God. Okay. Ang ganda ng sound. Ang pinapatugtog ko guys is Bee Gees. How deep is your love? In your high made for sure. How deep is your love? Slala. Guys, it's really nice. Okay, tama na. Baka makalimutan. So, pag pinatay nyo rin siya, long press lang din yun, guys. Pag ganito pala, guys, kapag nakailaw pa siya, ibig sabihin, buhay pa siya. So, kailangan natin i-off yung ilaw na yan. Long press. So, bago ang lahat, guys, pindot nyo na yung subscribe. Tapos, mag-hit na po kayo sa notification bell ko para po ma-update po kayo sa mga videos kong paparating. At i-like nyo na po to, comment, share, suggestion po kayo. Welcome na welcome po yan sa akin channel. So, lahat ng subscriber ko, thank you so much po. And sa lahat ng bago dito, ako po si Julie and maraming salamat sa pagpapanood po sa mga videos ko. Yan lang.